tuturuan ko kayo kung paano magluto. Hindi muna pag-makeup yung ating gagawin today. So, pagluluto muna, ang lulutuin natin ngayon ay malunggay, suam. So, madali lang naman ito gawin at madali yung masusundan yung gagawin natin. So, nauuso diba ang hencof today sa panahon ngayon. Ayan. So, kailangan natin kumain ng masustansyang pagkain. Ito naman guys, itong malunggay, madali lang naman hanapin to eh. Pwede rin kayo magtanim. Mura lang din to. Ito, may tanim kami dito sa labas. Bukod sa malunggay, meron din kaming papaya. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya yung tanim namin, malunggay at saka papaya. Yan. So, ituturo ko ngayon yung malunggay suam. Yan, madali lang to. Parang soup lang siya. Pwede rin to sa mga nagpapa-breastfeed. Yung mga na kakapanganak lang ng mga mamis dyan. Yan. Ang malunggay pala guys, meron pa pala siyang isang tawag, Moringa oleifera. Ayan, yung isang kanyang name. Ang malunggay din guys, tumutubo to sa mga tropical climates, katulad ng Philippines, India, tsaka Africa. Ang malunggay din guys, marami siyang benefits sa ating katawan. Meron din siyang antioxidant. Ito guys, yung tanim namin papaya dito sa labas. Ito naman yung malunggay. Yan, mataas na yung puno niya. Ito yung magic fruit. Meron kaming tanim na magic fruit dito. Kaya yung puno ng miracle fruit. Bunga. Ito yung bunga ng magic fruit. Tinakpan lang namin kasi pinaglalaruan ng mga bata. Tingnan nyo, super laki. Yan. Magic fruit. Ang karamihang tawag siya miracle fruit. Start na tayo guys. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients ng malunggay suam. Ito guys yung mga ingredients. Meron tayong onion, Nor chicken cube, chopped garlic, tapos yung malunggay natin, then corn, patis, at saka oil. Tapos pinakuluan ko na yung 3 cups of water natin para madali siyang kumulo mamaya pag nilagay natin. Ayan. Konti lang guys yung ingredients. So wala pang 50 pesos yan na magagastos nyo. Yung ingredients na yan. Yung malunggay, mura lang yan sa palengke. 10 pesos lang yan. Pero hindi na ako bumiling malunggay kasi meron naman kaming tanim. Kaya itong lulutuin natin, sobrang tipid. 4 to 5 servings na to guys. Okay, start na tayo. Magpainit muna tayo ng oil. Ayan, lagyan natin yung oil. Painitin muna natin siya ng konti. After nyan guys, pag mainit na, yung garlic naman yung lalagay natin. Medyo iba-brown lang natin yung garlic. After nitong garlic, yung onion naman yung lalagay natin. After nitong onion guys, lalagay natin yung water. 3 cups of water lang. Luto na yung ating onion tsaka garlic. Ilalagay naman natin tong 3 cups of water.
Medium heat lang to guys ha. Tapos pag kumulo na siya, ilalagay natin yung malunggay. Ayan, kumukulo na siya. So, open na natin. Lalagay na natin yung malunggay. Guys, pag naghugas kayo ng malunggay, huwag nyo muna tatanggalin dun sa tangkay niya. Kasi mahihirapan kayo lalo na ganyan, na himay-himay na siya. Kasi magdidikit-dikit siya dun sa kamay nyo at saka dun sa pinaghugasan nyo. Yan. Haluin lang natin siya. After nito guys, ilalagay natin yung patis. Lagay natin yung patis. Depende sa panglasa nyo guys yung patis ha. Ayan. Tapos lagay na rin natin yung Knorr cube chicken. Pag medyo luto na guys yung malunggay, ilagay nyo na yung corn. Tapos, antayin nyo na lang siyang maluto yung corn. Tapos, pwede nyo na siyang iserve. Ganun lang. Ang ganda ng color niya guys. Tingnan nyo. Yan. Pagkakulo niyan at luto na yung corn, pwede nyo na siyang iserve. Ito na guys ang ating suam soup. For today. Sana may natutunan kayo. Don't forget to thumbs up and click the notification bell para updated kayo sa mga new video ko. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa akin channel, don't forget to subscribe. Ayan guys, thank you for watching. Bye!